Naalala mo pa ba yung mga panahon na ganito? Naalala mo pa ba yung mga kaibigan mong di ka iniiwan kahit anong mangyari? Naalala mo pa ba yung masasayang araw, yung mga tawanan habang umuulan? Ang bilis ng panahon, ano? Lumalaki tayo pero di tayo tumatanda. Dahil nga nakatali tayo sa magagandang alaala ng kahapon. Kayo, ano ang naalala niyo habang nakikinig sa kanta na to? Hindi ka nakatikim nito kasi Rich Kid ka! Rich Kid, sosyalan! Ang iPhone, pero wala'y kuryente!